10,000. Thank you. Madam, salamat. Kaya po waray-waray ko na ko. Nagkukuri ako. Nangunguring man ako. Ikaw iniyasangkay kan manahay misong kaliya. Oo, patod ko, patod. Alejandro 5. Oo, Alejandro 5. Mana siwit. Alejandro 5 no? Hindi lamay ha. Gitu mana siwit. Mana siwit ano? Oo, di ba? Nanumdum ka na po kami plaza. Oo. Sa palit ka ng kutong hindi. Oo, ang kutong kindi ano? Aray na kutong hindi. Di na makapalit sa iya. Ay, no, nabubog. Bakit ka nakliwat maliwan? Oo. Oo, ang ingay ni ako, ano, mana siwit. Ani, di man. Ani ako itong kinti. Oo, kadang ko man, may do kayo magkukuhan. Ano, ringasa ha? Oo, sige. Ito, pag-ihap kita. Balito, may din ipapatagay mo. Di rin akon. Di rin akon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. Thank you. Madam, salamat. Kaya po waray-waray ko na ko. Ano? Nagkukuri ako. Nangunguring man ako. Ang pagkat-hospital, waray ko. Balsamar, waray ko madudulki. Waray ko na ako pisang piso. Hindi ka iniyasangkay kan manahay misong kaliya. Oo, patod ko, patod. Papakuha na nakapito, no? Sige, sa salamat. At limpat to na ito nagkukuri. Salamat. Hindi kayo nabaraban hiya ako. Magpatog na kami gipin eh. Salamat nga. At least pag di nakikita ka ito niya natin. Pagpasalamat ka lang. Ano Ano gani? ba madagdagan? Tinakani nga na tuwari kami magkita. Sige na nahiya, salamat. Kaya mo nga salamat itimpat. Kaya kilala ko man itong tatay. Ito na tatay kami ito. Madamang Ang salamat. 10,000 Hindi. mo rin ang kuhan. Hindi na magkukuhan. Hindi yan. Kung nagtukod. Ano? Basta kay inanhoy bisan uwan. Alas 10 man hiya makay. Umara na ipetong hangkol. Nilang ko. Umaro ka. Ora na yan, sakit. Magating Wal na. kuan na ito niya. Diabetic. Maram ito niya. Ay, kaya nagkikinuhan lo mga diabetic. Kaya nagkikinuhan lo. Ay, upat ka mountain joe. Ito sa kadlaw. Oo. Logo to. Hiyay. Oo. Talagod din na daya ka. O na pa natin magka-istorya kami ni Jaime. Kaya siya pag uli ni Jaime bakit niya. Kato agad ko ni Jaime. Maarting buli. Bakit katiya? Tinod, diri ko buwa. At man nga niya, nang good ti ini. Ba't man nagkabataan buto Eh, para. Kung kita ko. Parang kita ko. Kutong hindi di dapat. Sige man, ha? Sen nga nalay. Sige po daw. Damo nga salamat. Opo. Sige. Oo. Hala. Sige, salamat. Oo. Okay, opo. Okay na, nang kita nang magkiana. Magkiana ka na. Ano? Classmate, sakay kita ha, ay paya. Ay, sakay. Ano? Basta Brad. Basta, okay lang. Ay, iba. Tala. Ay. Oo. Nantalan ano? Agdo, ano ko bagat? May dala ng kialayo na nahaton. Mano Alejandro. Mano Siwit. 5. Tahala. Kung sorong talanay, again, this has been your friend from another stars. Siyempre, ako magpapabili lagyan ngayon sa kanya mayukbo. Ay, thank you. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mga chop chop.